Noong 1997, isang normal na umaga lamang sana yon para sa isang mama sa Aman Jordan na papunta sa kanyang tanggapan. Bago siya makapasok sa entrance ng gusali ng kanyang opisina, dalawang hindi niya kilalang lalaki ang agad na sumalubong kaya hindi niya ito pinansin. Ngunit dinagtagal, nakaramdam na siya ng matinding pananakit ng katawan, pagkahilo at matinding pagsusuka. Yung pala, ang dalawang lalaking yon ay mga Mossad agents ng Israel at ang mama naman ay isang kilalang leader ng Hamas at ang nasa loob ng kanyang katawan ay nakakalasong kemikal na ang tanging lunas lamang ay nasa kamay ng mga Israeli. Ito ang true story kung paano tinarget ng Israel ang Hamas leader sa Jordan at ang kanilang pagpaslang sa iba pang mga pinuno ng Hamas sa iba't ibang panig ng mundo lalo na ngayong umatake na namang muli ang Hamas sa kanilang bayan. Mister! Dahil sa karahasan na dala ng Hamas sa bansang Israel simula pa nung umusbong ang grupo noong 1987, hindi rin tumitigil ang Israeli Secret Service na Mossad sa kakahanting sa mga leader nito sa pamamagitan ng iba't ibang paraan na kadalasan ay brutal at mapangahas. Kagaya na lamang ng ginawa nila sa Hamas leader na nasa Amman, Jordan noong September 25, 1997. Noong araw na yun, dalawang musad agents ang mamamataang porsigidong naghihintay ng tamang pagkakataon upang salakay ang kanilang target. Ang kanilang plano ay simple, tahimik, mabilis at mapanganib. Sa pagdating ng kanilang biktima, lalapit agad ang isa sa kanila na may benda sa kanang kamay na animoy na balian ng buto. Ang target dapat ng silent but deadly na assassination ng musad na ito ay walang iba kundi ang isa sa mga leader at dating ulo ng militanteng organisasyon na Hamas. Siya ay si Khaled Mashal. Kung sasangguniin ng Israel at ang UN, si Khaled Mashal ay isang terorista dahil sa kanyang mga kinalaman sa kaliwat ka ng suicide bombings at rocket attacks ng grupong Hamas sa bansang Israel. Sa katunayan, ang Prime Minister noon ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay iniutos na ang pagtugis kay Khaled dahil sa pangunguna nito sa isang pambobomba sa Jerusalem na ikinamatay ng labing anim na katao habang 169 naman ng mga Israelis sa malubhang sugatan. Ayon sa bansang Israel, si Khaled daw ay iba sa mga kapwa niya Hamas leaders. Para sa paglalarawan, habang ang iba niya mga kasamahan ay literal na dugot pa sa puhunan para sa kanilang pinaglalaban, si Khaled daw ay pilit na ipinagmamalaki ang marangya at mala-rockstar na buhay para sa kanilang mga supporters. ika nga ng bansang Israel, si Khaled ay isang limusin jihadist para sa madaling pagpapaliwanag, habang nakikipagpatayan ng kanyang mga alagad na Hamas laban sa puwersa ng UN at Israel. Makikita ang palipat-lipat si Khaled sa iba't ibang five-star hotels sa kanilang nahahawakan teritoryo na tila na mumuhay na parang isang bilyonaryo. Hindi na bago kay Khaled na bumahagang buntot sa katunayan. Sa isang pagkakataon, iniwan niya ang kanyang mga kasamahan sa Jordan at Syria na kasalukuyang nakikipaglaban sa civil war sa mga bansang yon at lumuwas siya patungong Qatar upang umiwas sa gulo at isalba ang sarili sa cak na kapahamakan. Ngunit kahit na ganito ang kanyang diskarte sa pamamahala, hindi maitatangging isang malaki at delikadong banta si Khaled sa kapayapaan at kasarinlan ng Israel at mga karatig bansa nito. Kaya nga nung isang umaga ng September 1997 na pagpasyahan ng Israeli Prime Minister Netanyahu, natuldo ka na ang kahibangan ng Hamas leader na si Khaled Mashal. At para i-execute ang planong assassination, ginamit ng Israel ang kanilang pinakamatinik at mabisang secret service na Mossad. Ang mga Mossad agents ay pumasok sa Jordan bilang mga turista gamit na mga peking Canadian passports. Bagamat highly trained at highly skilled ang mga operatiba sa elite na unit na ito, tila hindi sumang-ayon ng panahon sa balak ng Israel na assassination kay Khaled noong araw na yon. Simula pa lamang, tila nakatakdang pumalpak ang plano. Tila nakatunog na agad ang mga bodyguards ni Mashal sa balak ng dalawang Mossad agents na nagdi-disguise bilang mga lokal malapit sa entrance ng kanyang opisina. Sa pagdating ni Mashal, ang isa sa kanila ay pumunta sa likuran ng Hamas leader at gamit ang isang device na nakatago sa benda ng kanyang kamay, agad na nagspray ang musad agent ng upgraded at mas potent na solution ng fentanyl na mas pinalakas ng 100 times. Ngunit agad-agad silang nahabol at nasakote ng mga bodyguards ni Khaled at pagkatapos madakip ay tinurn over sila sa Jordanian police. Nung una, inakala ng mga tauhan ni Khaled na epic fail at hindi tumalab ang lason dahil wala namang nangyaring masama sa kanilang leader matapos ang pag spray sa tenga. Ngunit paglipas ng ilang oras, tila may isang malakas raw na ingay ang matagal na umaalingaw-ngaw sa kanyang tenga. Kaalinsabay raw ng ingay na yon ay ang shock na malakuryente na dumaloy sa kabuuan ng kanyang katawan kasabay ang malubhang pagsusuka. Ilang sandali pa, isang matinding sakit sa ulo ang naramdaman ni Khaled at sa puntong yun, sa pa lang niya na na ang pagspray sa kanya ng dalawang isranghero ay isa pa lang assassination attempt na inihanda ng musad para sa kanya. Sa pagkawala niya ng malay, agad siyang isinugod sa pinakamalapit na ospital sa Jordan. Agad namang kumalat ang balita at umabot sa hari ng Jordan noon na si King Hussein. At nang matanggap niya ang balitang assassination attempt ng Israel sa kanyang bakuran mismo, kulang ang salitang galit para mailarawan ang pagkadismaya ng hari sa kanilang kapitbahay na bansa. Naghihingalo at halos makomatos ang kinahinat na ni Khalid Mashal na na-confine na sa isang ospital. Ayon sa mga inisyal na pagsusuri, ang laso na inispray sa Hamas leader ay dumadaloy sa kanyang bloodstream. Dahil ano pang unti-unting mag-shutdown ang kanyang respiratory system. Sa madaling sabi, makina na lamang nagpapagana ng kanyang mga baga at araw na lamang ang mibilangin bago siya bawian ng buhay. Ayon sa mga doktor, maaari pang umayos ng kalagayan ng Hamas leader dahil ang laso na pumasok sa kanyang katawan ay maaaring malunasan ng isang antidote. Ngunit ang problema lang, ang antidote o lunas na maaari magsalba sa kanyang buhay ay matatagpuan lamang sa kanyang mortal na kaaway, ang bansang Israel. Sa puntong ito, mabilis na tumataas ang tensyon at potensyal ng malaking krisis sa pagitan ng Israel at Jordan at ibang teritoryo ng Hamas. Para pigilan ang lalong paglobo at pagsabog ng gera, nag-step in ang Chief Middle East Negotiator ng US na si Dennis Ross. Sa kanilang pag-uusap sa telepono, bakas ang pagkadismaya sa boses ni Dennis Ross habang tinatanong si Prime Minister Netanyahu na pagsinalin sa Tagalog ay, Ano bang iniisip mo? Di mo ba inakala na magkakamali kayo? At ang tanging reply lang ng Israeli President ay, Hindi. Minabuti rin ng dating US President na si Bill Clinton na personal na mag-arrange ng major peace arrangement sa bagitan ng Jordan at Israel. Sa ilalim ng kasunduang nilagdaan ng dalawang kampo, minabuting binigay ni Netanyahu ang formula o antidote na luna sa laso na dumadaloy sa katawan ni Khaled Mashal. Personal rin sanang humingi ng pumanhin si Netanyahu sa hari ng Jordan at sa kapatid nito, ngunit hindi siya sinipot na mga yon. Kasabay rin ng pakikipag ng Israel sa Jordan, Inirilis nila ang kanilang bihag na leader ng Hamas na si Sheikh Ahmed Yassin. Kapalit ang pag-release sa dalawang Mossad agents na nasa kote sa failed assassination attempt na nakakulong sa Jordan. At sa puntong ito, tila isang ironic na tagpo na nasa comic books, anime o pelikula mo lang makikita ang nangyari. Ang kontrabida ay binuhay ng bida. Binigay ni Netanyahu ang antidote sa Jordan upang ma-revive ang mortal nilang kaaway mula sa pagkakahimlay sa hospital. At sa puntong yon, One way or another, sinalba sa tsyakta ng Israel ang isa sa pinakamatinik nilang kalaban, ang Hamas leader na si Khaled Mashal. Pagsapit ng 1999, pinalayas ng gobyerno ng Jordan ang lahat ng Hamas leaders na namamalagi sa kanilang bansa kasama na dito si Khaled Mashal dahil di umano sa mga ilihitimong aktibidades nito na makakaapekto sa peace process na sinusuportahan ng Jordan sa pagitan ng Palestinian Authority at Israel. Dahil dito ay nagsilipatan ang mga Hamas leaders sa Damascus, Syria. Bagamat literal na nakaranas ng near-death experience sa kamay ng kanyang mga kalaban, hindi nagbago o natinag man lang si Khalid Mashal. 15 years matapos ang sayaw niya kay kamatayan, December 2012. Hinimok ni Khalid ng mga Palestinian sa isang malakihang talumpati na nagsasabi na hindi natin kikilalanin ang otoridad ng Israel dito dahil hindi naman tunay ang Israel. Kahit nagaano pa katagal papalayain natin ang Jerusalem pulgada sa pulgada bato sa bato walang karapatan ng Israel para pasukin ang Jerusalem dahil sa patuloy na banta ng Hamas sa kapayapaan at kasarinlan ng Israel hindi rin tumigil ang Mossad na tugisin ng mga naturang terorista sa katunayan noong 2004 ang pinalayan nilang bihag noon na si Sheikh Ahmed Yassin ay tinarget naman ng Israel at Mossad isa si Ahmed sa mga naging utak sa pagbuo ng grupong Hamas Bagamat mayroon siyang quadriplegia o sa madaling salita ay isang medical condition kung saan halos paralisado ang parehas niya mga braso at binti, isang respetadong leader ng teroristang grupo si Ahmed. Taong 2004, siya ay napaslang sa pamamagitan ng isang sorpresang pag-atake mula sa Israeli Air Force na pinlano ng Musad habang siya ay tinutulak ng kanyang katiwala papunta sa isang mosque sa loob ng Gaza City. Isang AH-64 Apache helicopter gunship ang nagpaula ng mga Hellfire missiles sa lokasyon ni Ahmed. Ang mga Hellfire missiles ay uri ng AGM o air-to-ground missiles na ginagamit sa mga high-value targets dahil sa high precision, anti-armor at multi-target capabilities nito. Dahil sa pag-atake, nasawi agad si Ahmed kasama ang mga bodyguards nito Bago ang insidente, nagpalipad muna ng mga F-16 ang Israeli sa paligid upang matakpan ang ingay ng mga paparating na helicopter gunship sa lugar. Sa kasamaang palad, kasama ni Ahmed at ng kanyang mga bodyguards, ay siyam na mga inosente ang nadamay sa pagpapasabog habang labing dalawang tao naman ang malubhang sugatan. Sa parehong taon, April 17, 2004, ang tinaguriang Lion of Palestine na si Abdel Aziz Al-Rantisi ay tinodas din ng Mossad Si Abdel ay isa rin sa mga kinikilalang leader ng Hamas. Sa katunayan, siya ay co-founder ng naturang teroristang organisasyon kasabay ni Ahmed Yassin. Sa pagkamatay ng kanyang partner, siya ang naging political leader at spokesman ng Hamas sa Gaza Strip. Sa isa sa kanyang mga talumpati inong naturang taon sa harap ng libo-libong mga supporters sa Gaza, idiniklara niya ang dating US President na si George W. Bush na enemy of Muslims dahil sa gera sa Iraq. At dahil sa deklarasyon na ito at patuloy na panggugulo ng Hamas sa kapayapaan sa rehiyon na yon, naging mainit sa mata ng Musad si Abdel katulad noong una isang AH-64 Apache helicopter muli na may kargadang Hellfire missiles ang tumoda sa kanyang buhay habang nasa loob ng kotse pinaulanan ng Israel ng mga missile si Abdel kasama ang kanyang bodyguard at ang kanyang 27 anyos na anak na si Mohammed Ngunit katulad rin ng naunang pag-target ng Mossad sa mga Hamas leaders, mayroon pa rin mga nadamay sa pagsabog. Apat na mga inosente ang malubhang nasugatan mula sa insidente. Bagamat patuloy ang panawagan at pagko-call out sa Israel ng iba't ibang mga bansa sa kanilang walang habas at malaberdugong pagtugis sa mga Hamas leaders, patuloy pa rin ang operasyon ng Mossad upang pilayin ang teroristang grupo at tuluyang matapos ang kaguluhan kanilang pinalalaganap. Sa katunayan, Noong taong 2018, isa na namang membro at mahalagang kasapi ng Hamas ang natodas ng Israeli Secret Service. Si Fadi Mohamed Al-Bach ay isang Palestinian engineer at akademiko. Habang naninirahan sa Gaza, siya ay kinuha ng kanilang energy authority upang magtrabaho sa naturang kumpanya. Nakareceive din siya ng PhD sa Electrical Engineering sa University of Malaya sa Kuala Lumpur, Malaysia noong 2015. Simula noon, lumipat na si Fadi sa Malaysia at naging lecturer sa University Kuala Lumpur. Sa hindi nasahang pagkakataon, April 21, 2018, habang nasa lansangan si Fahid, dalawang gunmen na lulan ng motorsiklo ang bumaril sa kanya sa isang kalye sa Kuala Lumpur. Bulagta at dead on the spot ang professor noong mga panahon na yon, walang makitang matibay na motibo sa pagpatay sa kanya ng mga suspect. Matapos maanunsyo sa publiko ang kanyang pagkamatay, agad na naglabas ng statement ang military unit ng Hamas na siya ay membro ng naturang grupo at tinawag pang commander sa kanilang talumpati. Para naman sa pamilya ni Fadi, musad agad ang kanilang sinisi sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya. Ganun hugas kamay ang Israel sa anumang involvement o kinalaman ukol sa asasinasyon. Ngunit iba ang tingin ng Hamas at ayon mismo sa chief nilang si Ismail Nahieh, Isang karumaldumal at walang awang krimen na naman ang isinagawa ng Musad na tila nagpapakilala daw kung sino ang totoong terorista sa buong mundo. Ayon naman sa Defense Minister ng Israel na si Avigdor Lieberman si Fadi raw ay hindi katulad ng inaakala ng marami. Hindi siya isang huwarang mamamayan, hindi raw siya kasama sa mga infrastructure Project sa Gaza katulad ng paniniwala ng una. Bagkus, si Fadiraw ay responsable sa produksyon at pag improve ng mga rockets na ipinamamahagi ng Hamas sa iba't ibang paksyon at terrorist organizations. Samantala, kinumpirma ng Hamas na anim sa kanilang leaders ang napaslang na dahil sa mga airstrikes ng Israel sa Gaza ngayon. Kasama na rito ang isang leader ng Hamas Air Force na siyang nagplano sa pagsalakay ng mga Hamas fighters na nakaparagliders noong October 7 na si Murad Abu Murad. Isang insider tip di umano ang nagbigay impormasyon sa Israeli Air Force o IAF na kasalukuyan itong nasa gusali na ginagamit ng Hamas Air Force para sa kanilang operasyon kaya agad itong binomba ng IAF. Ganoon din ang mga leaders nilang sina Ayman Nufal na pinuno ng Central Gaza Brigade ng Hamas at si Osama Mazini na siyang chief hostage negotiator ng grupo at tatlo pang hindi napapangalanang leader na tinarget ng Israeli airstrikes. Matunay lang ang mga mga kwentong ito na hanggat may banta sa seguridad at kasarinlan sa Israel, ang sino mang grupo o individual, hindi mauubusan ng paraan ng Mossad upang isa-isa silang huntingin at sunduin ni kamatayan. Ang masaklap nga lang ay ang pagkadamay ng maraming sibilyan na nasa paligid nila na walang kinalaman sa kanilang masamang kagagawan. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.